Bago natin isalang yung ating ube, gagawa muna tayo ng latik. So, pakukuluan natin to hanggang maging latik. Hinaan natin ng konti, baka umapaw. Hayaan natin kumulo hanggang matuyo siya. Ngayon, pwede na to. Matagal lang talagang maglatik eh. Patayin na natin yung ating kalan. Ngayon, umpisa na natin lutuin yung ating kalamay ube. So, ito yung ating latik. Okay. Ngayon, umpisa na natin lutuin yung ating alaya. Ay! Kalamay ube pala. Hindi siya alaya. Ito yung ating ube. Nabili ko to 2 packs to eh. Ilalagay ko na lang sa sa description box kung ilan, hindi ko na check eh. I think mga 3 cups to. And then tapos ilalagay natin yung 2 cans na gata. Kailangan natin pagkatapos yung isa dito sa Canada, puro cans, frozen. Kaya yung latik na ginawa ko, hindi siya talaga namuo kasi can. Kung sa Pilipinas yan, piniga mo na yan. Diba? Mas maganda. Tapos yung ating condensed milk. Di ko alam bakit ganito ang kulay ng Angel condensed milk. Sobrang sweet ba o matagal na tong nasa ex-kaparate? And then yung ating 2 cups na glutinous rice. Ito, dami kong spatula. At saka yung ating sugar. 1/4 cup lang. So ngayon, i-mix natin. Ito, medyo may konting buo-buo pa. So ngayon, yung pampakulay natin para hindi naman magmukha naman siyang ube. Punasan ko muna to. Yan, nagkukulay ube na siya. O, ito na. Yung pangkulay, nilagay ko yung isang boteng McCormick. Bago naging ganito yung kulay niya. So, umpisa na natin. Sindihan na natin yung ating kalan. Okay. Matagal ito, matagal ito. Tiyagaan lang talaga to eh. Tapos pabigat ng pabigat.
Bumibigat na siya. Pero dapat magkulay dark pa to. Lagay muna natin yung ating butter para mahalo na siya. Lalagay ko na lahat to. Halo natin. Gumamit ako ng non-sticky para hindi masyadong mahirap. Birahin pa natin, lutuin natin ng maayos para mas masarap. Pero malapit-lapit na to. Pwede na to. Okay, nilalamig na rin ang aking mga daliri. Actually, nasa labas ako at katatapos lang ng snow kagabi. Kaya medyo mausok dito. Hindi nyo masyadong makita. Okay, pwede na to. Ayan na yung ating kalamay ube. O, tingnan nyo sa labas. O, nag-i-snow. Ay, katatapos lang pala ng snow. Okay. Yung ating kalamay ube, okay na. Prepare na natin, lagyan natin ng lahat. Ito na, ilalagay na natin sa ating Pyrex. Baligtad, para makita. Baligtad. So, lagyan natin ng konting oil yung ilalim. Ito yung oil ng latik natin. Para hindi lang siya dumikit. Okay. I-brush natin sa gilid din. Para hindi siya dumikit. Okay. Eto na siya. See? Ilalagay na natin. Oops! Muntik na. Okay. Ayusin natin. Ito, pwede nyo lagyan ng cheese. Kaya lang parang sobra na pag may cheese, di ba? Ayan na. Okay. Konti pa doon. Tapos yung ating latik. Ito na yung ating latik. Ang problema kasi dito, yung pag nakakan yung latik mo, nadudurog siya, hindi siya buo-buo. So ilalagay na natin lahat para mas masarap. Sayang tong mga yan, spread na natin. Ako, sarap ito Medyo palamigin natin ng konti. Tapos mamaya, tikman natin. Pag niluluto nyo to, kung kulang yung sugar, pwede naman ninyong dagdagan. Kasi, iba-iba tayo kailangan nating mag-minor sa sugar. Kasi, mahal ang metformin. Mahal din ang panturok na insulin. Yan na. Ito na yung ating
kalamay ube.